Welcome Audio sa Jericho Audio Works channel. Ito ang part 3 ng paano ang pagsukat ng amplifier power. 5 amplifiers ang susukatin natin ngayon. Ang Kevlar GX7 Pro, Ace LX20, Warpedale MP2800, Crown CA430, at Pro Stocks MA1800. At para updated ka sa susunod na post, ka-audio, paki-push mo na yung subscribe and like button dyan sa ibaba. Okay? Umpisahan na natin. Ito ang una nating itetest, ang Kevlar GX7 Pro. Tingnan natin ang features niya sa front panel. Sa kaliwa ang power switch. Meron siyang feedback reducer switch, mic priority switch. Pag pinindot mo yan, ihina ang music. At merong baby plug connector o input para sa cellphone o ibang gadgets. Merong mic echo, mic volume, dalawang mic inputs. Merong bass, mid, treble, balance, loudness control, input selector A and B, at volume control. Itong bass, mid, high, kasama na rito ang voice dahil wala naman sariling controls ng bass, mid, high ang mic. Ngayon, tingnan natin ang back panel. Ito ang kabuuan ng back panel. At sa kaliwa, ang effector loop, effects loop. Pwede mong lagyan ng equalizer o ibang processor na gusto mong ilagay. Merong A and B inputs, mic out, subwoofer out. Sa subwoofer out, kailangan ng active subwoofer yan para gumana. Merong 4 na speaker terminals. Kung gagamitin mo lahat yan, kailangan puro 8 ohms ang speakers mo. Kung dalawa lang ang gagamitin mo, pwede kang mag 4 ohms. Ventilation fan at saka fuse. Okay, tingnan natin ang kanyang specifications. Base sa kanilang specs, ang continuous power output o RMS power output ay 800 watts per channel. Nakakaduda ito dahil napakataas ng figures na yan. Mamaya lang makikita natin kung totoo yan. Kahit sa frequency response, 5 Hz to 100 kHz ay nakakaduda rin dahil kahit sa high fidelity sound system ay hindi mo makikita ng ganyang frequency response. Okay, umpisahan na natin ang test. May clippings pa, hinaan natin ng konti ang volume. Konting hina pa. Yan, pwede na yan. Ito ang maximum voltage sa 8 ohm load. 35, nag-average ng 35.05 volts. At ang load current ay 4.44 amperes. Calculate na natin. Makikita natin na ang continuous power o RMS power sa 8 ohm load ay 155 watts lang. Hindi 800 watts gaya ng nakalagay sa kanilang specifications. Ang maximum power ay 310 watts. Tingnan natin ang performance sa 4 ohm load. Ito na ang maximum output voltage sa 4 ohm load. Nag-average ng 28.72 volts.
At ang load current ay 7.42 amperes or 7.41. Calculate na natin. Sa 4 ohm load, ang RMS power ay 213 watts o sabihin natin 210 watts. At ang maximum power ay 420 watts. Malayong malayo pa rin sa kiniklaim nilang 800 watts. So ang isusunod nating itetest ang ACE LX20 Power Amplifier. Ang kanyang LED lights ay signal, sa clip at protect. Merong volume controls for channel A and channel B at nasa gawing kanan ang on-off switch. Tingnan natin ang likuran. Meron siyang dalawang exhaust fan at dito ang input para sa channel A, channel B at link para sa additional amplifier. Merong ground leaf at ang sensitivity ng input ay pwedeng 0.77 volt, 1 volt o 1.5 volt. Pwede ring low pass filter at pwedeng stereo, mono and bridge operation. Meron dalawang speakon at dalawang binding post. Tignan natin ang specification. Sa spec ng LX20, makikita natin na ang RMS power ay 300 watts sa 8 ohms, 450 watts sa 4 ohms, 600 watts sa 2 ohms, 900 watts sa 8 ohm bridge mode, at 1,200 watts sa 4 ohm bridge mode. Ito na ang maximum power output sa 8 ohm load. Ang load voltage ay nag-average ng 52.35 at ang load current ay 6.6 amperes. Computin na natin. Ang RMS power ay 345 watts. Ang maximum power ay 690 watts. Sa lahat ng sinukat nating amplifier, ang ACE lang ang may advertised power na hindi pinalobo. At mas mababa pa nga kaysa doon sa resulta ng test natin. Sana all. Ito na ang maximum output sa 4 ohms. Ang load voltage ay nag-average ng 45.6 at ang load current ay 11.5 amperes. Calculate na natin. Ang RMS power sa 4 ohm load ay 525 watts. Ang maximum power ay 1,050 watts. I-summarize natin. Ang RMS power sa 8 ohm load ay 345 watts. Ang maximum power ay 690 watts. Sa 4 ohm load, ang RMS power ay 525 watts at ang maximum power ay 1,050 watts. Kaka, anong masasabi mo sa ACE amplifier? Maganda ang performance niya sa 8 at 4 ohms. Itong ACE malakas talaga. Mas malakas pa sa advertised spec nila. Mabuhay ang ACE. Sana all. Ang Warpdale Pro MP 2800 Class H power amplifier. Tingnan natin ang mga features niya. Nasa kaliwa ang power switch. Meron siyang mga LED indicators para sa power, protect, bridge, channel A peak, channel B peak, channel A volume control, channel B volume control. Ito ang ginagamit namin sa Jericho mobile setup sa Super Class A pang reinforcement sa high.
all original pa ang mga power transistors nito. Hindi pa siya bumibigay, matibay. Tingnan natin ang likuran. Yan. Meron siyang dalawang klaseng inputs, XLR at saka PL. And at saka switch stereo and bridge mode. Meron siyang malaking exhaust fan, tatlong speak-on connectors, yung nasa gitna ang bridge output, at merong 15 ampere breaker. Okay, tingnan natin ngayon ang kanyang specification. Sa 8 ohms, ang RMS power ay 640 watts per channel. Sa 4 ohms, 950 watts. Sa 2 ohms, 1,300 watts. 8 ohm bridge, 1,950 watts. 4 ohm bridge, 2,800 watts. Ang frequency response ay 5 Hz to 30 kHz. Ganda. I-test na natin. Ito na ang maximum output sa 8 ohm load ng MP2800. Nag-average ang voltage ng 68.1 volts at load current na 8.41 amperes. Sa 8 ohm test, ang RMS power ay 570 watts, ang maximum power ay 1,140 watts. Sa 4 ohm test na tayo. Ito na ang maximum power sa 4 ohm load. Ang load voltage ay nag-average ng 61.5 or 61.45 at ang load current ay 15.3. Sa computation, ang RMS power ay 940 watts. Ang maximum power ay 1,880 watts. I-summarize natin. Sa 8 ohm load, ang calculated RMS power ay 570 watts. Mababa ng 70 watts sa 640 watts sa specs. At ang maximum power ay 1,140 watts. Sa 4 ohm load, ang calculated RMS power ay 940 watts. Mababa ng 10 watts sa 950 watts sa specification at ito ay halos pareho na rin. Ang maximum power ay 1,880 watts. Ito ang isusunod nating itetest, ang power amplifier ng Crown Model CA430. Tingnan natin ang mga features niya. Meron siyang dalawang volume control knobs for channel A and channel B at mga LED indicators para sa power, signal, limiter o yung clipping threshold at protect. Tingnan natin ang likuran. Meron siyang dalawang exhaust fan at dalawang klase ng inputs, plugs. Pwedeng XLR at TRS. Merong filter switch para sa subwoofer operation, full range at satellite. Sa satellite, kina-cut off yung 120 Hz pababa. Sa mode of operation, meron siyang switch para sa stereo, parallel, and bridge operation. Sa output naman, mayroong dalawang speak-on
at dalawang winding post. Tignan natin ang specification. Sa 8 ohm load, ang RMS power ay 430 watts. Sa 4 ohm load, ang RMS power ay 645 watts. I-test na natin. Ito na ang maximum output sa 8 ohms. Ang load voltage ay nag-average ng 56 volts at ang load current ay 6.96. Calculate na natin. Sa 8 ohm load, ang RMS power ay 390 watts. Ang maximum power ay 780 watts. Sa 4 ohm load, test na tayo. Ito na ang maximum output sa 4 ohm load. Ang load voltage ay nag-average ng 49.4 volts. At ang load current ay 12.43. Calculate na natin. Sa 4 ohm load, ang RMS power ay 614 watts. Ang maximum power ay 1,228 watts. I-summarize natin. Sa 8 ohm load, ang RMS power ay 390 watts. Ang maximum power ay 780 watts. Sa 4 ohm load, ang RMS power ay 614 watts. Ang maximum power ay 1,228 watts. Ito ang isusunod nating itetest, ang ProStax MA 1800. Ang kanyang power switch ay nasa kaliwa. Meron siyang dalawang volume controls para sa channel 1 and channel 2. At ang mga LED indicators ay para sa bridge, parallel, power, signal, clip, at protect. Ito ang ginagamit namin sa Jericho Mobile pagka ang setup ay Super Class A para reinforcement sa meat. Tingnan natin ngayon ang likuran. Ayan. Meron siyang dalawang ventilation fan at makikita na sa input merong XLR at RCA connectors para sa link na rin. Sa operation mode, pwedeng bridge, parallel, stereo. Merong sensitivity switch, 0.775 volt, 1 volt, at 1.4 volts. Merong limiter switch para sa clippings, on-on-off switch, at grounding switch para sa leaf ng grounding. Meron dalawang speak-on for channel 1 and channel 2 speakers at binding post for additional speakers. Tingnan natin ang specification. Sa spec ng ProStax MA 1800, ang RMS power sa 8 ohm load ay 1,120 watts at sa 4 ohms 1,720 watts. I-test na natin. Ito na yung maximum load voltage before clipping. Nag-average ng 89 volts. Ang limiter sa likod ay naka-switch off dahil pagka naka-on yun, pagka malakas ang signal ay nire-reduce niya para hindi mag-flip ang amplifier. Kaya sinwitch off natin ang limiter switch sa likod. Ang current naman, load current, ay 11.16. Calculate na natin. Sa 8 ohm load, ang RMS power ay 993 watts. Ang maximum power ay 1,986 watts.
Ito na ang maximum power sa 4 ohm load. Ang load voltage ay nag-average ng 86.4 at ang load current ay 21.66. I-compute na natin. Ang RMS power ay 1,871 watts or 1,870 watts. Ang maximum power ay 3,740 watts. I-summarize natin. Sa 8 ohm load, ang RMS power ay 993 watts. Sa spec ay 1,120 watts. Sa 4 ohm load, ang RMS power ay 1,870 watts. Sa spec ay 1,720 watts. Mas mataas ng 150 watts ang ating nakuha. Kaya masasabi nating ka-audio na maganda ang performance niya sa 4 ohms. Dito na nagtatapos ka-audio ang part 3 at alagay ko magkakaroon tayo ng part 4 dahil may mga subscribers tayong nagre-request na itest ang mga sumusunod na amplifiers. Concert AB502H, Concert AR802A, Joson Saturn Max, Joson Jupiter, Sakura AB5023US, at Sakura AB735. Sa part 4, gagawin natin yan. At sana ka-audio, huwag kalimutan na i-touch ang subscribe and like button dyan sa ibaba. At sana nakatulong ang vlog na ito sa pag-design nyo ng pagbili ng amplifiers. Hanggang sa muli, salamat and bye!